Nababahala ng ilang taga-Leyte dahil sa mga gumagala umunong preso mula sa nasirang kulungan doon. Ang ilang residente nagkubli muna sa isang simbahan sa bayan ng Babatngon. Kaugnay niyan, makakausap po natin si Father Edgar Malen, ang parish priest ng San Jose de Malibago Church. Magandang hapon po, Father. Magandang hapon po naman. Opo, Father, kamusta na po yung mga kababayan natin dyan? Nakasama po ninyo at kinukupkup po ng simbahan? Oo, salamat sa Diyos. Mayroon na kayo dito mga pulis na susurbi nga pinakalma yung mga tao kasi nagpapanik kasi yung mga tao dito. Natatakot talaga. Kasi maraming mga prisoners daw nakatakas sa bilibid ng ano, pisuhan nila. Kamusta po yung security, yung sitwasyon po ng seguridad dyan? Nararamdaman nyo ba sa vicinity ninyo, kagaya doon sa ibang lugar na may naririnig silang putukan o nakikita nila at nawi-witness nila talaga yung agawan? May ganyan ho sa lugar ho ninyo? Dito, wala naman kasi mayroon na tayong checkpoint dito. Pero yan naririnig namin yung balita, mayroon nagputukan doon, talagang patayan. Mm-hmm. Sabi rin, no, mayroon mga prisoners nga nakatakas. Mayroon rin mga NPA nga gusto nga ano masalakay yon sa mga militar. Nagpaputukan kasi diyan sa San Lake Bridge, confirm yan. Opo. Kasi mayroon mga NPA. Oho, Father, mabuti kahit papaano yung seguridad ay maayos-ayos ng kaunti na. Pero yung ano po, Father, yung supply ho ninyo at ng mga kasama niyo diyan, yung pagkain, damit, yung mga basic needs po, kamusta naman ho ang pagdating ng tulong? Yan, problema sa amin. Kasi inuuna doon sa Tacloban, mga tao dito, wala nang bigas, ginugutom na rin. Kasi wala nang bibili. May pyro man bibili, pero masyadong mamahal. Talagang sa isang kilo na bigas, bibili kami at least mga 150 to 200 pesos per kilo. Ay, ganun? Oo. Wala nakupunto dito eh. Simula ho ba sa simula, Father, wala hong dumarating na relief goods simula ho nung right after the typhoon? Sa totoo lang, mabagal dito sa Babatngon. Sa totoo lang, wala pa rin relief. Kasi lahat ay nakapokus doon sa Tacloban eh. Hindi alam yung marami taong nabibiktima rin dito. Marami rin ho bang mga kagaya ho ng eksena sa mga ibang lugar, yung mga bangkay na nasa kalsada, kamusta naman ho sa inyo? Dito sa amin, mayroong mga bangkay, marami na sa dagat, nakalitaw pa rin. Parang walang military, walang rescue team na nagkukuha sa ila. So at that time, they try to fly the roof and then try to do something to avoid from the escalation of any contamination from any disease. Okay, sige, Father. Sana po dumating na ho agad yung kailangang tulong sa lugar ninyo. Maraming salamat po sa inyo, Father Edgar Malen. Okay, thank you. Maraming salamat po. Thank you.